Yo, what's up? This is Aggie, your number one good boy. At nandito ka ulit sa channel ko, Chilimoto Adventures. At nandito ako para magkaroon ng short tutorial on how to clean your motorcycle helmet. Okay, so alam natin na araw-araw natin itong suot, or every time na babiyahe tayo suot natin to, pawis, naiinitan, at sigurado mapupuntahan ng pawis yung loob, yung mga tela sa loob. And iniiwasan natin yan, bumaho, magamoy pawis, at syempre maipunan ng dumi. At minsan namumuti pa yan mga good boys. So tuturuan ko kayo ng mga simple tips on how to clean a motorcycle helmet. Okay? So lahat na ipapakita ko dito sa video natin is not sponsored. I'm not sponsored by any brand na papakita natin dito. Hindi ko rin i-recommend na yun ang gamitin nyo, pero this is my own opinion. Okay? So ang gamit ko is Spyder helmet. Kakailanganin ko rin ito, Koby helmet disinfecting foam. Okay, so shoutout kay Arman. Kay Arman galing to. So yung kasama ko na nagmarilaki, siya yung nagbigay sa akin ito, and ginagamit ko na to for almost ilang months na din. So ilang beses ko na ito nagamit. Tsaka isang clear men's shampoo. And explain ko sa inyo bakit shampoo. So mamaya explain ko sa inyo kung bakit shampoo ginagamit natin. So okay, umpisa na natin ito. Okay, umpisa na natin mga good boys. So, ang helmet natin, tanggalin muna natin yung visor. So, walang practice to mga good boys. On the spot tayo. Alright. So, ayan. Hindi naman natin nasira. So, ayan. Natanggal na natin yung visor. Ito, kung mga papayo ko lang sa inyo, no, kung bibili kayo ng mga full face helmet or kahit anong helmet pa mga good boys, ang bilhin nyo yung detachable yung mga foam sa loob. Pero usually lahat ngayon is detachable na, pero baka lang kasi meron pang mga hindi detachable, mahirap linisin yung mga good boys. So ito, tanggalin na natin. So ito, gagamayin nyo lang, iba-iba kasi per brand or per model, iba-iba kung paano mo tatanggalin yung mga detachables na to na foam. Pero sa akin napakadali lang. May buttons lang siya or botones. At the same time meron siyang mga strap-ons. Okay. Ayun. So ito, disuksok lang to sa gilid. Meron siyang parang push pin button, parang ganun tawag yan. Tsaka ito parang panikit. Yun. So yan, tatanggalin ko lang muna to. Pawisan pa ako dito mga good boys. Siyempre, pag ginawa natin, siyempre sasabihin ko mabango. Pero para sa akin, ano na ito kumbaga, alam ko matagal ko na nagagamit at hindi nalilinis. So kaya naisipan ko na linisin, at habang nandiyan kayo ay turo ko na rin kung paano. So ito yung mga foam natin. Ito sa loob, so wala itong foam, no? May mga ilang na foam natira. Pero yan yung mga hindi na may iwasang hindi matatanggal na kasi yan. So nakakabit na pala. Doon natin gagamitin yung foam. Okay? So okay. So punta muna tayo doon. Mamaya na natin ito gawin. Unahin muna natin itong mga foams. Okay? So i-explain ko na sa inyo bakit shampoo ang gamit natin. So balik na. Okay, good boys. So, eto, nagpuno ako ng tubig sa planggana. Ay, hindi naman puno. Tamang tubig lang. And then, dito natin i-apply itong clear na shampoo. Bakit nga ba clear or bakit shampoo? Kahit anong shampoo guys, pwede. Pero bakit shampoo ginamit ko? Kasi good boys, yung shampoo kasi, di ba ginagamit natin sa ulo natin, sa buhok natin, which is laging oily yung buhok natin, lalo pag pawis. Pero pag after nyo maligo, napapansin nyo yung buhok nyo parang napakalinis na, wala na siyang oil, hindi na naglalangis. Kaya naisipan ko na ito gamitin. So, pantanggal ko siya ng oil dito. Syempre yung pawis natin sa ulo dito na pupunta, di ba? So, talagang puno ng oil to. Kung maniwala kayo sa hindi, puno ng oil yan. Yung pawis natin kasi nagiging oil yan dyan. So, talagyan ko lang to, itong timba. Okay. So, pasensya na kayo mag-isa lang kasi ako. Wala tayong taga-video. Ayan. Ayan. Ayan, wala na naman.
Ayan mga good boys. So, papupulayin ko lang to. Okay. Tapos, pagkalublob mo na ito, pipisil-pisilin mo lang siya dito. Ayan. Yung iba kasi, binabrush pa mga good boys. Ako hindi na. Hindi ko na siya binabrush. Pwede naman sa inyo, mas malinis kung mag-brush kayo, syempre. Pero iniiwasan ko kasi mabutas tong mga tela na to. Syempre, di naman biro ang presyo ng helmet. Syempre, diba? So, buti na yung ganito lang. Pisil-pisilin lang natin. So, ayan tingnan nyo, dumudumi na yung tubig. Medyo umiitim na siya. Yan yung mga oil, mga pawis na galing sa rides natin, ganyan. Ayan. Yun, good boys. So, dito na ako sa labas. So, itong helmet disinfectant natin, hindi ko ginagamit sa loob ng bahay or sa kusina. Kasi we're not sure kung baka makaharm sa mga utensils natin sa kusina. So, syempre sa outdoor natin gawin ito. Ayan. So, ito yung Koby disinfectant natin. Helmet disinfectant. So, spray nyo lang siya sa helmet na. Ay, mapapansin nyo good boys. Bumubula siya. So, yun yung sabi dito sa description is nililinis daw niya pagka bumubula. Parang agwaksinada. Mas sugat. Parang ganun. Sa loob mga bubuli. Parang icing. Alright. So, tapos kuha lang kayo ng basahan. Punasan nyo lang to. Hindi na kailangan basahin to, good boys. Okay na to. Tapos nito, okay na agad siya. Gamit ko dito is cotton na cloth. Hindi na ginagamit. Hindi na yan. So, eto good boys, palilinis lang to. Pero itong helmet ko talaga para mas mukhang bago. Pinupunasan ko ng Armor Tech na wax para sa mat. Kasi mas maganda or mas nagiging mukhang bago siya pagka nakagano siya. So yun yung ginagawa ko mga good boys. Mamaya assembly or papakita ko na sa inyo pagka finished product na lalo kalinis. Ayan. Ayan. Ulitin ko hindi siya para magmukhang maganda ang helmet mo. Ito ay pampalinis lang ng helmet. At pupunasan ko pa to ng wax. Balikan ko kayo mga good boys. Pakita ko sa inyo yung finished product bukas. Balikan natin ito kasi patutuloy pa ito. Ayun, babalikan ko kayo bukas na. Papakita ko sa inyo yung finished product pagka malinis na yung helmet natin. At pag nakabit na rin natin yung mga nasa loob, yung mga foam. Tomorrow. Good morning mga good boys. So ito, tapos na, napatuyo na natin. At ito, yung ating finished product. So napapansin nyo, wala naman nagbago, diba? Malamang. Kasi nilinis lang natin. Hindi naman natin pinalitan ng kulay. Wala tayong pinahid na kahit ano pa. So hindi ko pinapahira ito ng wax. So ang nagbago lang dito is pag sinuot nyo, syempre, mabango na. Mabango na. So pwede nang suotin ulit, pwede nang mag-rides. At syempre, hindi ka na maiilang sa amoy, diba?
So yun lang mga good boys, sana may natutunan ka dito sa channel natin ngayon, dito sa short video ko na about sa helmet cleaning. Again, hindi tayo sponsored ng kahit anong brand na nabanggit, kahit anong produktong nabanggit, hindi tayo sponsored. Pero baka naman, pwede rin naman kung gusto nyo, di ba? So yun, kung bago ka lang dito sa channel ko, please like, share, and subscribe. At kung Honda Click Game Changer user ka, click mo yung bell button. Marami tayong magiging reviews, upgrades, at kahit ano pang impormasyon tungkol sa ating motor. So, salamat mga good boys and God bless.